Yun, welcome mga kapotpot. Andito ulit tayo sa UP. Easy lang ako, parang haambong pa yata. Wag naman sana. Mapupurnada yung ating ano. Excited ako ngayon dahil dala natin bisikleta bago. Maliit na ano, mas maliit na folding bike. Mamaya papakita ko. Pero ngayon gagamitin ko muna. Sarap gamitin. Naku, magkamarapang buwan. Bad trip naman, no? Teka. Sana wag umambon. Dito tayo. Yan. Picture na agad. Tama, picturean agad natin. Hi! Ang sarap mag-bike agad. Ito na, pakita ko na. Iyan, no? Panis. Naku, wag sana mapurnada yung ride natin. Bala ko pa naman sa labas ng UP mag-iikot ngayon. Kaya lang umambon agad eh. Silong agad tayo, silong. If you're not back by 7:40 on my watch, whatever score you... Okay na. Ay hindi, may konti pang ambon pero pwede na yan. Lamig pa naman. Women? Saan yun? Ano? Malapit na hapit niya, sir. Bala ko ngayon ikot sa labas naman ng UP sa may bandang Commonwealth. Kaya lang umambon. Sarap gamitin itong maliit na folding bike. Mas masarap dun sa ano, yung unang gamit ko na medyo mas malaki dito ng konti. Yung mas malaki ng konti, medyo malikot yung manibela. Ito hindi, mas steady siya. Kaya lang ramdam mo yung liit. Tsaka ito kasi wala tong gear. Single speed. Dito muna ako. Angat ko rin pala yung manibela. Medyo mababa ng konti. Yan. Yun, mas komportable. Sarap, ang cute pa titignan. Pero hindi, ewan ko kung ubra to pang long ride. Yun, umaraw na ulit. Ang cute ng gamit kong bisikleta, oh. Sa susunod, mag-push bike na lang ako.
Sobrang relax itong gantong bisikleta pala pag ginamit mo. May mga gantong bisikleta available sa Sarap Mag Bike Shop. 44 Mindanao Avenue, Barangay ng Sora, Quezon City. Sarap magbike sa UP talaga. Yung tayo, tuloy natin yung plano natin na sa may bandang Commonwealth mag-ano, yung bisikleta. Pero mamaya ikutin tayo sa loob ng UP. Ngayon gusto ko lang medyo maramdaman yung ano eh, magbike malapit sa kalsada. Medyo matagal na rin ako din nakapag-bike sa gilid ng kalsada. Lagi na lang dito sa loob ng UP. Yun, dito na tayo sa may bandang Commonwealth. Yung sa pagkaliwang side niyan, ano yan, circle. Kanan tayo rito. Itong kanan naman na to, sa direksyon ng Fairview. May bike lane dito, ayan o. Yan. Bah, grabe naman traffic sa ano, Commonwealth. Kabilaan. Usually ang traffic dito ano lang eh, pagkagantong umaga, ano kasi 7:30 ng umaga, pagkagantong umaga usually ang traffic yung palabas papuntang circle. Kasi syempre pasukan ng mga ano, pero ngayon kabilaan no? Pati papuntang Ever. Bagay, tsaka may siksikan dito dahil may ginagawang ano dito eh, trend dito eh. Ayun lang. Oo nga naman. Nakalimutan ko na yung eksena pag nasa tabi ng kalsada. Siyempre nga naman mausok dito. Puro sasakyan eh. Nasanay ako sa loob ng UP. Nakaway ang usok. Tsaka hindi maingay dito. Ang daming jeep. Ang daming sasakyan kaya maingay. Kaya rin pala traffic. Counter flow ng mga papuntang circle ayan no? Andito na sa kabilang side. Kasi itong lane na to, ilang lane ba to? 1, 2, parang mga 8 lane yata to eh. Pero yung kalahati mga 4. Ayun, 4 na lane ginamit para sa ano, mga papuntang circle. Nanibago ako sa labas na nakabisikleta. Ang bilis ko magulat pagka may ano, pag may bumibisinang malakas. Parang kanina bumusina ng malakas yung bus na yun no? Gulat ako kahit nandito ako sa bike lane. Pasok na tayo rito.
Bumalik na ulit ako sa Academic Oval. Nanibago ako dun sa labas. Ang usok tsaka ang ingay. Bala ko pa naman next week gamitin ko na yung gravel ko. Tapos magkakalsada na ulit. Pero malapit lang muna. Hindi pa tayo lalayo. Hindi masyado maraming tao ngayon sa UP Parang karamihan mga estudyante. Ang laking diferensyo pag ando ka sa may Commonwealth saka dito sa sa loob ng UP. Sa loob ng UP kahit may mga kasabay ka sa sasakyan, konti lang. Na-enjoy mo talaga yung pagbabike. May konting bigat din dahil single speed yung gamit natin. Etong part na to ng UP, ng Academic Oval. Siguro mga 2% gradient to. Kaya dahil naka single speed, ramdam mo na may konting bigat. Kabila naman, pag-ikot natin palusong naman yun. Mamaya dito na rin makapag-breakfast. Marami nagtitinda sa paligid Paborito ko rito yung karyoka. Tapos may taho din. Labas tayong Academic Oval, puntahan natin yung Heartbreak Hill. Pero kabilang side tayo. Ito yung ahon sa UP Pero yun nga, hindi tayo aahon. Pag dito tayo dumaan, ang mangyayari lusong. Morning.
Ayun, oh, ito na yung ano, Heartbreak Hill. Mataas ha, pag dito tinignan. Galing sa ano, sa ibabaw. Sayang, walang ano eh. Ayun, meron, may subject. Makikita natin na pababa talaga siya. Yan nga bang gradient ito? Dati nasukat ko na ito nung yeah. Ewan ko lang kung makikitang maayos sa GoPro kung ganong ano nito, ang ahon niya or lusong. Pero dati na vlog ko na to. May yaya ride pa nga kami dati na dumang kami dito. Tapos pagka tag-ulan pala yan, medyo delikado rito. Malumot yung gilid. Hinto tayo. Yeah. Ayan, no? Mataas-taas din kapag mabikin mo. Ayokong iahon tong ano. Ayoko subukan. Sigurado akayin ko lang to. Mahirap na single speed eh. Ay, mga content. Ganun namin mali. Dito nga lang oh, yung pabalik. Ramdam ko yung bigat dito. Katuwa naman yung mag-asawa kanina na nakamotor. Kalahin mo nasa sulok na side ako ng UP. Minsan talaga sa mga kasulok-sulukan magugulat ka, may mga kapot-pot eh. Parang nalala ko nung nag-North Luzon Loop ako. Di ba nasa Apari. Nasa Apari na ako, tapos gusto ko makarating dun sa pinakadulo ng dagat. Para sabi ko, para marating ko yung pinaka tip ng Luzon. Kalahin mo pag sa may dulo, pinakadulo meron ka pot-pot na nandun, nakatambay. Nakakagulat eh, ha? Gulat ako eh, ha? Ganon din sa sa kabilang side naman ng Luzon, sa Matnog. Akala ko dati, nung di ko pa nararating yung Matnog Sorsogon, akala ko dati sobrang liblib na yun, na wala nang masyadong mga nakakilala sa atin. Pagdating dun, dami pa natin mga kapot-pot. Hingal ako ron. Grabe. Pabalik na to dun sa kung saan ako nagpark. Yun, good morning master. Thank you. Hanap tayo ng karyoka, nagugutom na ako. Hello. Almusal tayo, hanap tayo karyoka. Ayun, karyoka. Tama ka. Kaya pala yung mga daw, puro tao. Hindi sila kung palagay sa
Tayo mabili karyoka. 25 sir. Dami yung tinaubos nyo yan. Yung Ito, naubos yan. naubos yan. Talaga? Hanggang ano oras? Dadagdag pa nga. Ano yan mga alauna, alas 2, alauna. Alas 20 pa ka ako. Napaubos ka ako na eh. Wala ka ba riyan? Wala eh. Si ano? Ano taho? Pagbigay siyang tao. Wala ka ba riyan? Pero ito ako naiwan eh. Sayang eh. Babalik ako sa Africa, hindi ako pinaryan. Ay, wala doon. Baka may bibiling ka boss. I-ano mo na lang. Oo, ma'am. Ano ma'am? 25 karyoka. Ilan ma'am? Dalawa. Yun. Ano pa ma'am? Plastic bag. Dati ante, pati ito, naubos. Dito lang yan, hindi na kayo lumilipat. Dito lang. Pag mag-lock ka mahirap, walang bumibili lang. Ay, ganon. Kaya mas maganda nakatambay lang. Ikaw muna, ano pa, 25 pa. Ano kayo nagluluto yan? Ano, Hango. may amo. May amo. Lahat na nagtitinda rito? Bantay lang ako dito. Porsentuhan yan. Oo. May 25 ka pa dito ha. Sige. Doon na lang, magkano ba ang taho? Yun na lang, bibigyan ko tayo taho daw. Kano ba taho? May 30, may 20. May 20, may 30, may 40, may 50. Tama ba? Walang 25. 20 lang, te. Bibigyan ko na sa 5 piso na lang. Bibigyan ko na lang kay ate ang 20. Ito, 5 mo. Okay na ha? Ano yan, sir? Camera. Kaya pala, nakikita kami dyan. Oo. Kaway ka. Hello. May ano ako sa YouTube. Nag-ano pala yun Sige, sir, Nasabit lang lang pala. na taho namin para ano. Sa YouTube yun, makikita ka. Search mo ako sa ano. YouTube, Ian Ano How. yan sinacharge yung pag nalulupas Ano, sir? sinacharge? Ano, sir? Ian How. Ang tawag dyan? GoPro. Parang ngayon nga ako nakakita ang ganyan. Ang dami dito. Mga, Hindi ko lang siguro pinapos. Kasi ngayon lang kita napansin. Tapos pag naglalakad ka, makikita yan. dito. Maririnig yung boses mo. Naka-headset ka pa. Hindi na. Ganyan lang siya. May mic to. Ha? May mic. Kaya... Kaya nagkaharap talaga siya. Mahal yan. Yung basta-basta yan. Ano ate? Mahal yan. Sabi mo, bili kayo dito sa akin ng karyoka. Ano pangalan mo ate? Julie. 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 Ate Julie, dito kayo bumili ng karyoka. Mas masarap sa karyoka ng kabila. Pili ng Ian mo. Ian How. Ian po, I-A-N. Tapos H-O-W. Hello mga guys. Bili na kayo ng karyoka. Yan. Wala naman Bili na kayo ng taho, suya. Lapit na Meron, kayo. Ian How. yung mata ko sakit. Ikaw mag-ano? Ayun, malabo rin mata ko eh. Ian How. Facebook, ano to, YouTube? Sabi mo YouTube. Sabi mo bilhin sa lang taho dahil masarap yung tao dito sa UP. Kay Mang Bok, sabihin mo. Kay? Mang Bok. Ayan, ano kayo, bili kayo ng taho dito sa UP kay Mang Bok. Kasi ang ginagawa eh. Ilan ma'am? Apo. Kami pagsama ko, ma'am. Ano kayo nagsisimula dito, te? Ito, ganitong oras lang. Ito? Hindi po, hindi lang ako mainit. Okay, class. Ano yan? Nagtiyang tawag yun. Magkano pa yung nagpapalita? Ganon din, 25. Ngayon tayo nagsimula lang sir, kararating lang namin, mga bago lang to. Ganon? Oo, ayun lang talaga po. Kasi tanghali na. Dito na ako lagi sa inyo bibili. Ito ilan? 4 piso. 4 piso.
Ngayon lang nag-umpisa kasi tanghali na nagluto sila. Kinukuha nyo na sa kanila. Ako mismo, mahawak doon. Pumupunta ko sa kanila. Eh wala man naghawak, di ako na lang ngayon. Wala mo na, ano pa, nakakatakot pala maghawak. Paano maghawak? Magbitbit? Ano, basket. Ha? O basket. Nahawakan ko tapos pakyat talaga. Natakot ako. Sigaw ko talaga, sigaw. Natakot kasi parang may umaakyatin ko parang bundok. Ilang piraso lahat yan? Ito, ano, hindi ko alam dito. Tingnan ko pala sa ano niya. Ako ilan nilista niya? Oo, itinachat naman niya sa akin kung ilang peraso. Siguro nasa 80 ito, nasa 80 o nasa 80. O di kaya 200 yata ito lahat eh. 200 kasi karyo ka pa lang, nasa 80 na eh. 80 na eh. Tapos suka na lang. Mabilis din, no? Mabilis lang. Bibili ka ba? Ang ganda ng bike niyo, sir. Talaga? Oo. Ganda. Tiit lang eh. Parang bagong ano lang yan, bagong labas lang. No? Bagong labas lang yan. Kasi Bagong labas. ayan, ang bike niyo, sir. Ano yung barya, ma'am? Wala kang Gcash? Gcash mo na lang. Siya na rin magbabayad ng akin ata. Ah, okay. Siya na lang? Bali, ano, isang tawgi. 25. O, bali, 50 na lang ang dala. Kaya na kayo? Oh, ito pala. Dalawa, isa lang? Sama ko na suka, ma'am? Ano na naman niya? Kaya ito mali. Ang piyang tawgi. Ang ano natin, ang payong natin ate, ganito na lang natin pag ano para hindi tayo naaarawan, no? Sila niya, sa gitna. Araw, ano lang natin, araw lang, kasi ano natin, kalaban. Ganda yan na arawan para lagi mainit. Maganda yung araw, pag umaga lang, di ba? Oo. Kasi may Mamaya, ano na, malilim na ulit. Mataas na, ano na, iba na. Hindi na pwede pag matapang ng araw. Taga saan kayo, te? Diyan sa, ano, sa may barangay Pansol, Kaingin, one. Ah, Pansol. Diyan sa may likod ng ngayon. Ayaw niyo ipasok sa 50. Sabi ko, hindi ma'am, hindi ko masenta yung 50. Oh, master. Ayos naman. Lagi ako makasubaybay sa inyo. Ah, talaga ba? Ayos, thank you. Oo, dati kayo nga yung rason kung ba't ako nag-bike eh. Ah, ganun ba? Oo. Kaya nga Ay. nag-alala kami ng sa'yo sir eh. Akala ko hindi kita maabutan dito eh. Lagi ako pupunta dito, baka makita kita. Ah, ganun ba? Oo sir, Ah, pangalan mo, master? pupunta ako dun sa ano ninyo, pero syempre dami nung pupunta dun sa inyo eh.
Doon sa Sa bike shop? shop ninyo. Oo. Ano pangalan mo? Si Francis, sir. Francis. Oo. Ayos. Wala. Sir, pa-selfie, sir. Baka naman. Oo. Subo kayo, sir. No problem. Yun! Si Master! Nagkita rin kami! Ayos. Sir, ha? Sarap mag-bike. Ay, video pala yun. Sir. Shoutout naman, sir. Oh, shout out Francis. Yo! Thank you sa pagsubaybay. Lagi, Master. Sarap tumambay sa side ng UP. Sobrang peaceful lang. Look at that. Tapos sa kabilang side yung lagoon. Nasa gitna to ng Academic Oval. Pag diniretso mo yan doon, yun, papunta sa Sunken Garden yan. Punta naman tayo sa may lagoon. Tapos uwi na tayo. Picture lang tayo. Maganda rin dito sa may bandang side ng lagoon eh. Ikot-ikot lang. Ay tayo. Maganda yung view dito eh. Ganda mag-picture. Kaya di ko ma-bike. Ano eh. Bitak-bitak yung semento. Sarap dito minsan. Ano nga dito minsan. Makapag-picnic. Makapagdalang gitara. Gitara banig. Tapos tambay ka lang dyan, no? Tama. Sama kayo sa akin mga kapot-pot. Ano tayo rito? Acoustic set.
Tama. Minsan makapagdala ng tent dito. Kaya lang pang sa ano yun? Pang 10 yun eh, tent. Ang corny. Ganda nitong puno na to ah. Tama, makapag-bike packing nga rito. Urban bike packing sa UP Diliman. Lapit tayo sa lagoon. Ayun na, okay na muna yung ano natin, UP ride natin, UP Loob Labas, tapos Lagoon. Kahit pa paano meron tayong mga napuntahan na ano, mga hindi natin napuntahan dati. O, dyan na muna natin tatapusin yung vlog natin mga kapot-pot. Easy lang muna. Hanggang sa muli, salamat.